Good morning, ito po si Happy Motovlog at ako po ay magluluto ang aking babaunin ngayong umagang ito. Ito po ang aking bound for the day, ang hitang. Meron siyang bawang at itong luya at sili. So simulan na natin ang pagluluto. Papaksiw natin siya, guys. Lagay natin yan sa ibabaw. Ating kitang. Yan natin ang sili. Konting suka. At konting
sangkap, luya, bawang, sibuyas, saka sili, then suka para sa paksi, asin, at yung lagay ko nga na magic sarap. Depende sa inyo kung gusto nyo ng cooking oil or butter or olive oil para mas masarap siya. Paksiw na nakita. Akin lang babalik na rin para maluto din yung pagila. Hinaan na natin yung apoy para siya na yun. Hindi na makulit. So yan po ang pagluluto ng ating babong ulam ngayon, ang kitang. Tawag dito sa isda na ito dito sa amin sa Hagonoy, Bulacan ay kitang. Okay na yung kitang ko. Ayan, konti yung apoy para talagang
daily routine exercise. Wait lang mga kaibigan. Ilagay ko lang ito sa tayo. Medyo lalagay ko lang ito. So hanggang dito na lang muna at magsisimula ako ng aking daily routine exercise.